Sa episode na ito mga S-Friend, magbibisita iglesia tayo dito sa Epiphany of Our Lord Co-Cathedral Parish sa Lingayen, Pangasinan. Isa ang bayan ng Lingayen sa lalawigan ng Pangasinan sa mga kauna-unahang yumakap sa Kristyanismo na hatid ng mga Augustinian missionaries na kung saan ang unang simbahan na naitayo rito ay pinangalan ng Three Kings Parish na kalaunan ay pinalitan bilang Epiphany of Our Lord Parish. Nang lumisan ang mga Augustinians sa Lingayen, ang mga Dominicans naman ang humalili at nagtuloy ng evangelization hindi lang sa bayan kundi sa buong lalawigan. Sa tala na nasa liksik ng Team Urbex PH, itinatag ang simbahan noong 1587, kaparehong taon kung kailan naitatag ang St. Dominic de Guzman Parish Church sa Binalatongan na ngayon ay kilala na bilang San Carlos City. Ito ang dahilan kung bakit nabanggit sa coffee table book na Pananicia Heritage and Legacy na ang mga simbahan ng Lingayen at San Carlos City ay siyang may hawak ng titulo bilang oldest churches in Pangasinan, at kung bibilangin sa taong 2025, 438 years old na ang mga ito. Subalit, kung pagbabasehan ang naisulat sa blog site ng naturang simbahan, pinaniniwalaan na taong 1710 nang maipatayo ang simbahan sa kasalukuyan nitong lokasyon na kung saan ang ipinagmamalaki pa nitong istruktura na masasabing pinakamataas sa panahong iyon ay walang iba kundi ang bell tower nito na may sukat na 135 feet. Tulad ng unang nabanggit, Los Tres Reyes or the Three Kings Parish Church ang ipinangalan rito noong 1616 hanggang sa ma-turn over noong 1740 sa mga Dominikano. Sa pagsapit ng taong 1900 hanggang 1933, mga Pilipinong pari na ang namahala sa Lingayen Church hanggang sa pagdating ng mga Columban missionaries sa Pangasinan. Noong May 19, 1928, nang maiangat sa antas bilang cathedral ang simbahang ito sa pamamagitan ng Apostolic Constitution of Pope Pius XI sa ilalim ng Diocese of Lingayen. Sa pagkakataong ito, ang buong probinsya ng Pangasinan, kabilang ang 11 bayan sa Tarlac, 10 bayan sa Nueva Ecija at 3 naman na bayan sa Zambales ang ibinilang sa naturang diocese at tuluyang humiwalay sa Archdiocese of Manila and Diocese of Nueva Segovia. Matatandaan na sa panahon ng mga Kastila, lahat ng mga simbahang itinatag sa Pangasinan ay nasa jurisdiksyon ng Bishop of Nueva Segovia na siyang sumasakop sa kabuuan ng Hilagang Luzon, habang ang mga simbahang naitatag sa probinsya ng Tarlac at Zambales ay kabilang pa sa Archdiocese of Manila. Bilang diocese, pinili ang Lingayen bilang episcopal seat na kung saan si Most Reverend Cesar Maria Guerrero ang tumayong unang obispo na kalaunan ay sinundan ni Most Reverend Mariano A. Madriaga noong May 24, 1938. Sa isang kahilingan ni Bishop Madriaga, nagtungo ang mga Columban Sisters sa Lingayen noong August 21, 1939 para sa isang catechetical apostolate na isasagawa sa mga pampublikong paaralan ng bayan.
Subalit bahagyang natigil ang naturang aktibidad nang sumiklab na ang World War II. Sa kabila ng banta ng digmaan at pananakop ng puwersang Hapon sa bansa, nagtuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng mga Columban priest at sisters sa Lingayen para sa kanilang misyon, at sa pagkakataong iyon, si Father Dermot Finney ang kura paroko. January 9, 1945, nang bombahin ng mga puwersang Amerikano ang halos lahat ng mga estruktura na nasa gawing bahagi ng poblasyon. At isa sa mga hindi nakaligtas sa pagkawasak ay ang Bishop's Residence, habang may ilang bahagi naman sa simbahan ang lubos din na napadapa dahil sa pinsala, partikular ang Bell Tower at ang century-old church bell. Dahil sa kaganapang ito, inilipat pansamantala sa Dagupan ang Bishop's Palace at maging si Bishop Madriaga. Nang matapos ang digmaan, agad na pinalitan ng bagong kampana at na-restore ang simbahan maging ang Bishop's Palace sa pangunguna ng mga Columban priest kabilang sina Father Finney at Father Gallagher. Sa puntong ito, ang Bishop's Palace ay kinonvert na bilang St. Columban's College. Taong 1963 nang pinasinayaan ang muling pagbubukas sa renovated cathedral hanggang sa mas marami ng improvement ang isinagawa sa pagtatapos ng 1965. Kung babalikan ang kasaysayan, February 16, 1963 nang ma-reconstitute ang Diocese of Lingayen bilang Archdiocese sa pamamagitan ni Pope Paul VI na sumasaklaw na ngayon sa buong lalawigan ng Pangasinan, at dito na sinimulan na tawagin itong Archdiocese of Lingayen-Dagupan. Ang simbahan ay tinawag ng The Three Kings Co-Cathedral. Sa pagtataya, inabot ng 25 taon bago tuluyang maging Archdiocese ang Pangasinan, at sa puntong ito, ang Tarlac at Nueva Ecija ay nagtatag na rin ng independent diocese, gayon din ang Zambales. Sa tala, si Most Reverend Mariano A. Madriaga ay naitalaga pang First Archbishop of Metropolitan See. Nang yanigin ang Northern Luzon ng 7.7 magnitude earthquake noong 1990, napinsala ang ilang bahagi ng lumang simbahan na sa kabutihang palad ay naisaayos naman agad. Dahil naitayo sa panahon ng mga Kastila, kakikitaan pa rin ng simbahan ng mga orihinal na materyales, partikular ang mga mud bricks o ladrilyo, bagamat napinsala ito sa panahon ng digmaan. Ang church dome ay dinisenyo ni Father Miguel Aparicio at nilagyan na ng mga religious artworks ang interior nito. Sa kasalukuyan, replika ng orihinal na retablo na lamang ang nakatayo sa likod ng altar sa loob ng simbahan. Ang mga nasira, pinalitan at bumagsak na church bells mula pa noong 1800s ay nakadisplay na ngayon sa compound ng simbahan.
Bukod pa rito mga S-friend, natawag rin sa aming atensyon ang tila lapida na nasa harapan ng pintuan ng simbahan. Una na naming naipost ito sa Urbex PH Facebook page at sa paghahagilap ng kasagutan at pagtitiyak, isang komento ang pumukaw din sa aming atensyon at ito ay mula kay RC Cruz na nagsasabing lapida nga daw ang nasa harapan ng simbahan. Ayon sa kanya, ito umano ay isang burial marker ng isang Don Joaquin Gomez de Bustaman na tumayong alkalde mayor at kung susuriing maigi ang mga burado ng karakter na nakaukit sa lapida, mababasa ang salitang alkalde mayor, Kapitan Aguilera at ang petsyang 28 Febrero 1770 na pinaniniwala ang araw ng kanyang kamatayan. Kung sakaling may mas malalim na impormasyon kayong nalalaman ukol rito, i-comment mo lang yan, S-friend. Sa kasalukuyan, nagsisilbing simbolo ng katatagan at saksi sa kasaysayan ng bayan ng Lingayen ang Epiphany of Our Lord Co-Cathedral Parish. Kung sakaling magbibisita iglesia ka sa Pangasinan, isama mo na sa listahan ang Epiphany of Our Lord Co-Cathedral Parish ng Lingayen. More virtual tour and exploration videos coming soon kaya tutok lang dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel at Facebook page. Follow na rin ang iba pa naming social media under the same name. Salamat sa panonood at pagsishare mga S-friend. Ako si Rico Loco, hanggang sa susunod na video.